Dito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Pip, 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 choo! Naalala ko tuloy si Roadrunner ba yan? Pip, pip. Magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong Kapuluan. We get 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Siyempre, boards, magandang gabi sa iyo. Sa mga pinalad po ng mga drivers natin sa Love Knows No Boundaries. Nako, ilang mga drivers na po ang nagsiuwian ng tagdo 2,000 pesos. Wow! Congrats to Leon! Ay, eto na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Alam ko, inaabangan nyo na to eh. Pag-uusapan na natin to. Isang viral video po ang kumakalat ngayon. Hindi naman dito sa atin sa Pilipinas, sa ibang bansa. Sa social media na isang lalaki ang hinuli dahil illegally kumakain habang nakatayo po sa isang train platform na naging viral ngayon sa social media. Oh no! Dahil hindi lang isa, kundi 4 na pulis ang humuli sa kanya. Well, ito pong insidente na to mga kabisyo, boards, nangyari sa San Francisco. So, yung lalaking hinuli po o na-detained, nag-iisip na magsampa po ng legal action hinggil po sa nangyari. Wow! Eto lang, hindi na natin patatagalin, Tatang. Ay, ano pang hinihintay mo dyan? Sige! Banatan mo na yan! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman kasi na bawal. Ang problema kasi sa ilang tao, kahit alam na bawal, ipapalusot pa rin. Diba? Tapos pag nahuli, papalabasin, overkill. Pag nahuli, sila palabas pa-victim. Marami talaga, alam nyo mga kabisya, marami talaga po nito, lalong-lalo na sa ibang bansa. Diba? Yung pinoprovoke pa nila kung minsan yung mga pulis na magkamali. Kasi alam nila na protektado sila ng batas. Marami tayong mga video na napapanood na yan eh. Yung mga simpleng hihingan lang sila ng ID, ayaw pa ibigay. Pero pag dito sa Pilipinas, lalo na pag nahuli ka ng enforcer, walang ganyan na mga tao. Pag tinanong ka na bigay yung ID o yung lisensya, binibigay naman natin kaagad-agad tang, di ba? Kasi mataas yung pagrespeto natin sa mga kapulisan. Tama ba, Tang? May tama ka dyan, kalbo! Tapos, sa sobrang respeto natin sa mga kapulisan, hindi lang lisensya ang binibigay. Ano ba yung binibigay, Tang? Binibigay yung lisensya tapos may nakasinip-it na 100. Aragoy! Huwag ganon. Bad yan. Well, mga kabisyo, now, logican po natin. May mga tao po na sinasadya pa rin labagin ang mga batas at pinuprovoke po yung tagapagpatupad ng batas dahil sa iba't ibang dahilan. Andyan po yung rebellion laban sa otoridad. Andyan din yung adrenaline rush. O nandyan din yung kawalan ng respeto sa mga tagapagpatupad ng batas. Oh no! O pagnanais ng atensyon. O di kaya tinatawag nating perceived injustice. O isa pa, peer pressure o sulsul. Diba? Kagaya ng ginawa mo. May asawa ka ng tao, tapos ng babae ka pa dahil sa sulsul ng tropa mo. Oh, di ba? Ay, may tama ka dyan, kalbo. Kaya may 8 tahi ka sa ulo mo dahil hinampas ka ng kaldero ng misis mo.
Aragoy! Maloy ka! Oras natin mga kabisyo! Get up ng 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Now, we're gonna slow things down a bit. I know that you want to chill things out. Hey! Ito po yung nangyayari ngayon sa buong mundo. Everybody wants to rule the world. Kaya kung ano-anong pinagagawa. Tears for Fears at 36 after 7 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!